Anong gusto ng baby? Ano pa? Oh, Ano? Gusto mo mapasyal? Gusto mo mapasyal ng baby? Ano? Oh, ba't ko nagka-cry? Kiss na lang kita. Kiss ko yung baby ko. Geng, geng. I love you. I love you, baby. I love you, baby ko. Sabi ni Daddy, he loves you so much. He loves you very much. He misses you. Daddy misses you so much. Sabi ni Daddy, dapat good boy ka daw palagi, ha? Opo. Ano, may sasabihin ka kay Dad? Ano sasabihin mo kay... Ano sasabihin mo kay Dad? Namimiss mo din si Daddy? Sabihin mo kay Daddy, namimiss mo siya. Ito yung camera. Daddy, I miss you, Daddy. Daddy, I miss you, Daddy. Daddy, I love you, Daddy. Sabi mo kay Dad, I love you. Daddy, I love you, Daddy. Kikiss mo si Dad? Paano may kikiss si Dad? Ay! Ano? Kiss mo si Dad. Gusto mo yan? Nakikiss mo si Dad? Opo. Okay po. Ano? Papabili ka ng Oreo? Ay, malungkot ka kasi namimiss mo na yung daddy mo. Opo. Namimiss pala ni Pogengeng yung daddy niya, kaya malungkot ka. Namimiss mo yung karga niya. Okay po. Namimiss mo yung yung napapasyal kayo dito sa bahay. Opo. Don't cry na. Kiss na lang kita na. Sige na. Bye-bye ka na. Bye-bye. Bye-bye. Oy. Bye-bye ka na. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye, Daddy. Bye-bye.